Samantala, Dagupan City RRMO nakaantabay sa bagyo, no swimming, fishing at surfing ipinatupad na. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report! Nakaantabay ang opisina ng Dagupan City Disaster Risk Reduction and Management sa epektong dulot ng Bagyong Paulo sa mga hazard-prone areas sa lungsod. Sa panayam kay CDRMO Chief Ronald De Guzman, pinagting ang koordinasyon ng iba't ibang ahensya upang maisagawa ang emergency response plan sa mga Dagupeños kasabay ng relief operation at assistance para sa mga apektado ng mga naunang bagyo at habagat. Muling maghihigpit ang tanggapan sa pagpapatupad ng no fishing, no swimming, no surfing policy sa mga katubigan. Batay sa abiso, ang hakbang ay pinatutupad dahil sa malalakas na alon at mapanganib na kondisyon ng dagat na dulot ng Bagyong Paulo upang maiwasan ang aksidente. Nakaalerto rin ang mga otoridad upang bantayan ang mga coastal area. Hinihiling ng lokal na pamahalaan ang kooperasyon ng publiko hanggang sa tuluyang bumuti ang lagay ng panahon at maging ligtas na muli ang karagatan. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM.